Masigasig ng mamamayan. Isang tahimik at malamig na gabi, nagpapahinga ang isang lalaki. Habang nagpapahinga, nagkaroon siya ng isang masamang panaginip. Isang panaginip na hindi inaasahang mangyari at susubok sa tatag at tiyaga ng katulad niyang magsasaka. Isang tagtuyot ang dumating sa bayan na naging dahilan upang magkaroon ng problema sa patubig para sa mga sakahan. Mabuti na lamang at nariyan ang kanyang may bahay upang ipaalala na manalig at manalangin kay San Ildefonso ng Sevilla, ang patron ng bayan. Kasabay ng panalangin ng paggabay ay ipinanalangin din nila ang kanilang pangarap na magkaroon ng isang bigasan. Sa patuloy na pagsusumika, pagtsatsaga at pananalangin sa patron ng bayan ay nakamit nila ang kanilang pangarap. Nakapagpatayo silang mag-asawa ng bigasan sa pamilihang bayan ng Malasiki. Naging bantog ang kanilang negosyo at nakilala sa bayan dahil sa ganda at sarap ng kanilang bigas. Isang patunay na wala nga namang hahadlang sa isang pangarap kung patuloy nating pagtsatsagaan, pagsusumikapan at ipapanalangin sa buong may kapal. Ladies and gentlemen, our contingent number 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoy! Parang ginagamuot ka ata! Oo nga, mahal. Tila isang babala na may masamang mangyayari. Sobrang init, pagtuyot, uhaw at pawis ang aking nararamdaman. Huwag kang mag-alala, mahal. Hindi tayo pababayaan ng kainitipan. Salamat, mahal. Sana maganda ang ani natin ngayon, mahal, para makapagpatayo na tayo ng ating pinapangarap na bigasan. Sigurado yan, mahal ko. Kahit anong pagsubok pa yan, kaya-kaya nating lagpasan. Oo naman! Basta manalig lang tayo. O siya, dublihin pa ang sipag at tiyaga, mahal. Tara na mga kasama, umpisahan na ang pagtatanim. Supay ah! William! Andiyan na ang mga ibon! Huwag kang mag-alala, mahal. Hindi mo ba alam na magandang sinyalis ang puting ibon sa pagsasaka? Ha? Paano? Sinisimbolo nito ang magandang ani sa ating bukid. Salamat naman. Ganun.
Pero kulang lang ang pag-asa natin, mahal ko. Ama, tulungan niyo po kami. Mahal, pwede ba lang magkatotoo ang ating panaginip? Kaya dapat pangalagaan at ingatan natin ang binibigay sa atin at huwag natin itong abusuhin. At dahil binigyan pa tayo ng isa pang pagkakataon, huwag natin itong sasayangin. Tama! Mahal, malapit na nating makamit ang pinapangarap natin. Hayaan mo, mahal, konting tiis na lang. Magsisipag at magsisikap pa ako para sa kinabukasan natin. O sige na, tayo magkasana at magkaan na tayo. Sa wakas, mahal, meron na tayong sariling bigasan. Dahil sa hirap at pawis natin yan, mahal. Dahil kung tayo ay masipag at matyaga, walang pangarap na hindi makakamtan. Diyan patuloy festival, manigang puso'y daw kami. Tara na, kanila, lahat tayo magkaisa. Dahil ating mahal.